Happy birthday to you! Happy birthday to you! Did you ever know that you're my hero? And everything I would like to be. That's another day. When someone's What's up mga ka-JFS? This is another day, another reason to live, love, and love. At kasama niyo po ulit para ihatid ang sorpresa mula sa puso. Walang iba kundi ang inyong Ate Donna, your lovely surprise ambassadress. And we are done with our second surprise for today. Kung kanina po ay galing tayo ng Busdak, Libmanan, Camarines Sur. Ngayon naman papunta tayo sa Manandakan, Libmanan, Camarines Sur. Kaya naman tuwang-tuwa po ang puso naming mga taga-JFS dahil marami na po kayong sumusuporta at nagtitiwala at inaasahan ang aming team pagdating sa mga sorpresa. Kaya naman, tingnan nyo kung nakafollow ba kayo sa aming mga kaganapan. Don't forget to follow us and subscribe sa aming mga social media platforms. Andyan ang aming Facebook, Instagram, and YouTube channel at JFS Petals and Services. Kung kayo din ang ipuplano na magpa-heartang surprise para sa iyong minamahal para sa ngayong darating na Pasko, bagong taon, at whatever occasions in your life, huwag na po kayong magdalawang isip na mag-message sa amin. Kaya ngayon mga ka-JFS, puntahan na natin ang ating lucky surprise celebrator na si Ma'am Helen Nogot. At ang ating surprise sender naman natin ay si Ma'am Gemma Condition. Thank you so much for trusting us. Huwag na nating patagalin pa. Let's go! It's surprise time! Tao po. Ay, ang lalaki ng mga aso. Hello po, good afternoon po. Dito po ang bahay ni Ma'am Helen. Nasaan po si Ma'am Helen? Mag-deliver lang po kay Ma'am Helen po. Len! Managhanap. Ma'am, good afternoon po, ma'am. Ikaw po ba si Ma'am Helen, ma'am? Meron po kasi, ma'am, ang in-order po sa amin. Ikaw po ang nakapangalan po. Hindi ko po alam kung ano nasa loob kasi naka-package po siya. Pero, ma'am, yung item po is hindi pa po bayad, ma'am. Gusto niyo pong, tingnan po muna. Yung item po is worth 5,000, ma'am. 5,000? 5,000? Opo, ma'am. Hindi po namin alam kung anong nasa loob. Kami po ay napag-utusan lamang po na mag-deliver. Pero babayadan ko? Yes po, ikaw po ang nakapangalan, ma'am. Ha? Ano? Tara, ma'am, tingnan mo muna po, ma'am. Tingnan po. Okay, ma'am! Si ma'am ay kasalukuyang nagluluto bago natin siya maabala. So, sinabi ko po sa inyo kanina na meron po kami di-deliver sa inyo at kayo po ang magbabayad worth 5,000 pesos. Naniniwala ba kayo, ma'am? Na ano? Kayo po ay may babayaran. Kung magbibigay sa wag na. Ano po? Balik ko na lang. Ibabalik po na lang. Naku. So, tingnan po natin lahat kung ano po ba ang i-deliver po namin sa inyo. So, ma'am, 1, 2, 3, happy birthday to you!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ma'am, lahat po ng nakikita ninyo ay para sa inyo. Dito po tayo, ma'am. So, ay dyan ang mga pictures ninyo na kasama mga pamilya nyo, nasa labas ka, nasa pasyalan ka. Happy birthday to you. Ako po si Donna. And kami po ang JFS Petals and Services team, and we would like to greet you a happy birthday, madam! Dahil dyan, isuot mo ang aming JFS sash dahil ikaw ang pinakamagandang dilag sa araw na to, di ba, sir? Napakaganda ni ma'am talaga, no? Si sir, tumatawa-tawa na, sabi niya, alam ko na yan. So, dito ka harap, ma'am. Ay, di ba? Lahat po na nakikita ninyo ay para sa inyo yan, ma'am. Meron po ba kayong idea kung kanino galing po itong surprise natin? Kay Gemma yata. Kay Ma'am Gemma. Si Ma'am Gemma po ay, kaano-ano niyo, ma'am? Close friend. Close friend. Nasaan po siya ngayon, ma'am? Si Bokot. Nasa Sipokot. Paano po kayo naging close sa isa't isa? Sa trabaho. Katrabaho niyo po siya dati or hanggang ngayon po? Gagawa. O, kita-kita ko na yung kasiyahan, ma'am. Ma'am, paano po kayo nagkakilala? Sa trabaho po kayo nagkakilala? Makikichismis tayo saglit dahil alamin natin kung gaano nga ba ka-close yung ating surprise sender at ang ating surprise celebrator na si Ma'am Helen. Anong nangyari, ma'am? That was way back. Anong year po? Anong year po kayo nagkakilala ni Ma'am Gemma? Ay, ang tagal na. Sobrang tagal na po. 2004 pa. Ibig sabihin, sobrang malapit po siya sa inyo dahil siya ay talagang nag-abala na sorpresahin ka sa birthday mo. Salamat. Okay, ma'am. So, ngayon po, meron tayo ditong mga, sabi mo nga kanina, ikaw ay nagluluto. May mga dala rin kami na pwede pang makadagdag sa mga panghanda mo. Andyan ang ating chicken, 1 bucket chicken. Meron din tayong mixed kakanin. Meron din po tayong 2 boxes of pizza. Andyan din naka-customize para sa iyo ang iyong bubble balloon. Nakalagay dyan, half is 65th birthday, Madam Helen. And of course, dahil ikaw ang pinakamagandang dilag ngayon, ito ang iyong bouquet of flowers. And syempre, ma'am, dahil ang Sipokot ay malayo-layo din sa Libmanan, malapit lang pala, 15 minutes lang pala. Pero grabe ang pagmamahal sa'yo para... Nagmumotor nga ako, 20 minutes lang ang pinabot ko. Oh, 20 minutes! Nagmamotor ka, ma'am? Ikaw mag-isa? So, kapag nagkaroon po ng pagkakataon na namimiss nyo po si Ma'am Gemma, pwedeng-pwede nyo pong yakapin itong 5 feet teddy bear para sa inyo po. And of course, ma'am, gusto po naming malaman, ano po bang nararamdaman ninyo ngayon? Wala. Okay lang. Wala, okay lang, sabi ni Madam. Nako, hindi niya pa ma-express yung sarili niya, no? Masaya ka ba, ma'am? Ito ba yearly ginagawa ni Ma'am Gemma? Hindi man. Okay lang. Hindi kasi ako excited masyado. Hindi siya na-excite masyado. Nabigla po kayo sa pangyayari, ma'am. Or na-excite ko. Dito po tayo, mabayad ako ma'am. ng 5,000. Ay, na-stress na siya. Na-stress ako. Mababayad ako ng 5,000. Ayoko. Ayun. Parang kina-stress niya. Pero ay, okay. Magbayad ako na ikaw. Parang doon ata mas mamumove si ma'am, no? Kapag pagbabayarin natin ng 5,000 pesos. Okay, ma'am, basahin ko lang po yung mensahe sa inyo para mensahe sa inyo galing kay Ma'am Gem, okay? So, Mama Yoyay, happy birthday and we wish you good health, long life, and more blessing for you to enjoy and spend more time with us. Char, haha, I love you po and thank you so much. Ma'am, ilang taon na po si Ma'am Gem? Ikaw po ay nanay-nanayan niya daw po. 33. 33 na siya, kaya naman pala napaka-special mo sa kanya. Si Sir A nagdadamit. Kaklase niya ang mama niya. Yung mama po ni Ma'am Gem ay kaklase po ni Sir. Mas matanda kasi ako sa kanya.
Sir, halika po dito. Pwede ka po bang ma-invite dito malapit sa may camera para makita ka po. Hingan ka po namin ng message para sa iyong asawa. Siyempre, sayang naman yung paghahanda mo, sir. Nagdamit ka pa talaga, siyempre. Sir, message mo po sa iyong birthday celebrator na napakagandang misis. Yun na lang yan. Happy birthday. Happy birthday. Oh, short but sweet. Okay, ma'am. May anak po ba kayo ni sir? Wala. Wala. Kaya naman pala si Ma'am Jem, talagang tinuring na kayong nanay niya. So, ma'am, bago po namin kunin ang iyong birthday cake, meron ka po bang gustong sabihin para kay Ma'am Jem? Dahil ito pong kaganapan na ito ay naka-video at mapapanood po ito ni Ma'am Jem. Ipopost po namin ito sa aming Facebook and YouTube channel, JFS Petals and Services. Kung may time po kayo, panoorin po ninyo. Message nyo na lamang po sa ating surprise sender na si Ma'am Jem. Hello, Jem. Sa pamilya mo, salamat. Diyos na ang magbalos. Diyos na. I love you. I love you. Oy! Kami po, the JFS Petals and Services, sobrang saya po. Kaya gusto nating kumpletuhin pa ang special day ni Ma'am Helen. Kaya kunin lamang po natin ang birthday cake niya at babalik po kami mamaya-maya. Prepare lang namin to. So, Ma'am Helen, kasama ko po si Kuya Gab ngayong araw na to para bigyan ka po ng 2 awitin ngayong birthday mo. And ako din kakantahan po kita. Kami po ang haharana sa iyo ngayong araw. Ma'am, para mas exciting ang harana natin doon ka sa taas po. Parang nung panahon lang, nasa taas. It must have been cold there in my shadow, to never have sunlight on your face. You are content to let me shine. That's your way. You always walked a step behind. So I was the one with all the glory, while you were the one with all the strength. A beautiful face without a name for so long. A beautiful smile to hide the pain. Did you ever know that you're my hero? And everything I would like to be. I can fly higher than an eagle, for you are the wind beneath my wings. Might have appeared to go unnoticed, but I've got it all here in my heart. I want you to know I know the truth. Of course I know it. I would be nothing without you. Did you ever know that you're my hero? Everything I wish I could be. I could fly higher than an eagle, for you are the wind beneath my wings. You are the wind beneath my wings. Here's Kuya Gab.
You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You feel like heaven to touch. I wanna hold you so much. How long as love has arrived, and I thank that God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Pardon the way that I stare. There's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel what I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Well, I need you, baby. Well, if it's quite alright, I need you, baby. To warm my lonely nights, I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't let me down, I pray. Oh, pretty lady, now that I found you, stay and let me love you, baby. Let me love you. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'll be like heaven to touch. Well, I wanna hold you so much. How long as love us right. And I think that God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Well, I love you, baby. Well, if it's quite alright, I need you, baby. To warm my lonely nights, I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't let me down, I pray, oh, pretty lady. Now that I found you, stay and let me love you, baby. Let me love you. Ayun, palakpakan naman tayong dyan! Everybody, clap your hands. Ayun, nagustuhan niyo po ba, ma'am, yung mga kanta namin para sa inyo? Okay lang. Oh, si ma'am talaga, mahilig siya sa word na okay lang. Pero I think yung okay lang kay madam ay talagang masayang-masaya na siya. Hindi niya lang ma-express masyado. Dito ka, ma'am. So, para kumpletuhin din yung birthday niyo po, andyan po ang iyong birthday cake. And syempre po, kapag tayo ay magbo-blow ng ating birthday candle, kailangan po muna nating mag-make a wish. Kaya, ano po bang wish niyo, ma'am, ngayong birthday niya po? Diyan na makalakaw si Agum na nintultul. Ay, ang wish po ng ating birthday celebrator ay makalakad po ang kanyang minamahal na asawa ng maayos. Si sir po ba ay nagte-therapy ngayon? Ano pong nangyari po sa, na-stroke si sir? Sir! Nako, lika po, sir. Wini-wish po namin ang inyong agarang paggaling. Sana makalakad ka na talaga. Kusog-kusog, sir. Dahil para luya-luya. Para makalakaw-lakaw, makapasyal-pasyal po kamo ni ma'am. So, we hope, ma'am, na sobrang happy ka namin ngayong araw na ito. And with that, panahon na para i-blow ang birthday candle. Pero syempre, kantahan muna natin ang happy birthday song si ma'am. Makukumpleto ba ang birthday celebration kung walang happy birthday song? So, si ma'am po ay inyong kasama sa bahay po. Kaibigan. Kaibigan din. Ay, pala kaibigan talaga ito si ma'am. Okay. So, na po tayo. Ay, okay. So, ma'am, kakanta muna. Kantan ka muna namin and then make a wish ka. Everybody! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Naway ang lahat po ng mga wishes ninyo ay mangyari, and dahil mahangin, medyo hirap tayong sindihan ang ating kandila, pero sana ay masindihan natin to. Ito na lang, ma'am. Alright! Happiest birthday, Ma'am Helen! Sana po ay napasaya namin kayo, and sana ay napasaya ka ni Ma'am Jem. Naway ang inyong pagmamahalan po bilang talagang magnanay ay mas lalo pang maging stronger. At sana makaabot pa tayo ng 100 years old, di ba? 200,000 na ngayon na makukuha galing sa galing sa gobyerno. Kaya naman palakas-lakas tayo, ma'am. At sana sa mga susunod pa ninyong birthday at kami ulit po ang makasama ninyo. And ma'am, do you have any messages po or gusto niyo idagdag na pasasalamat? Sa Indo, nagpapasalamat ako sa pag-abala nindo. Nakula man yan na kapagalan. Salamat, Diyos na magbantay asin magbalo sa Indo. Maraming salamat din po, Ma'am Helen. Gusto po namin ipaalam na yung kasama po namin isa, nogot po siya. So baka sakaling kayo po ay mag-anak. Nako, taga San Fernando po siya. Opo. So pwede na po nating ipasok ang lahat ng mga nandito po doon sa loob. Pwede nang maisama ito mga pagkain sa inyong handaan. Pero bago ang lahat, syempre gusto muna nating magpaalam sa ating camera dyan, sa ating mga viewers dyan. Don't forget to share and like this video at mag-comment kayo. And of course, dito po sa JFS, ma'am, ito naman si ma'am, ito naman, tuwang-tuwa naman. Tuwang-tuwa yung kaibigan niyo, nakakaloka. Dito po sa JFS, we don't just create, we also captivate. And where there is life, there is love. Let us always celebrate love, love, love. So, bye-bye na po tayo, ma'am, sa camera. Bye-bye!